Hello everyone, this is Sir Z once again from CTV. It's Train Transform. Nakalimutan ko na yung channel ko. But anyway, don't forget to like and subscribe para pag may discussion tayo ay matulungan ko kayo sa inyong mga modules. And for today's discussion, we are going to talk about Science 5 Quarter 2, Reproductive Parts in Plants. Dalawa po ang aking reference materials dito, which is the DepEd Common Module 4, yung kulay white. This one is for week 4. Pero dun sa pivot module quarter 2, ito po ay indicated as week number 5. So depende po sa module na ginagamit ninyo. And of course, if you're interested with the PowerPoint template, yung mga fellow teachers ko dyan, this presentation template is powered by fppt.com. So may mga available PowerPoints po doon, template. Meron din po akong iba mga kinukuhanan, depende sa episode na mapapanood ninyo. For this particular template, ito po ang link pinagkuhanan ko. So you can check that out, download it, as long as that you will give attribution po doon sa template na kinuha ninyo. Alright? So once again, Science 5 Quarter 2, Reproductive Parts in Plants po tayo today. Ito nga yung aking dalawang reference materials na ginamit. And when you open the module, yung regular module na kulay puti, ito po ang ating unang-unang drawing or illustration na makikita pag-aralan po natin ito. So, flowers and seeds. So, sabi dito, flowers have both male and female reproductive parts that make it possible for plants and flowers to reproduce their own. Some have both, some have either one, male o kaya yung female reproductive parts. But the amazing thing is that plants can actually reproduce on their own. Hindi na nila kailangan magkaroon ng asawang plant. So, with flowers, the male reproductive part is called stamen or stamen. Depende sa kung paano nyo i-pronounce yan. Yung female reproductive part naman is called pistil. Ulitin po natin ito on this part. So, let's start with the pistil. Ito po yung female reproductive part ng flower. The other term for pistil is carpel. Parehas lang po yan. So, just in case na hindi pistil ang ginagamit, nakita nyo carpel, parehas lang yan, it's a female reproductive part of the flower. Ano nga ba mga parts ng pistil? Unang-una, ang pinakamahalaga tulad sa mga other organisms like humans ay yung ovary, because without the ovary ay walang egg cell na mabubuo. Sa ilalim ng ovary or sa loob ng ovary ay yung tinatawag na egg cell ng flower, but in the case of flowers, ito ay tinatawag na ovule. Okay? So yung ovule ay yung egg ng flower sa loob ng kanyang ovary. Yung style ay yung parang vagina ng female reproductive system. Kumbaga dito dadaan yung male reproductive cell mula sa ibang parts ng flower. So ito ay tinatawag na style at ang bukasan ng style para makapasok dito ay tinatawag na stigma. So the parts of the female reproductive system ng flower ay yung stigma, yung bukasan, yung style, yung dadaanan papasok, at yung ovary kung saan nasa loob niya yung ovule. Punta naman tayo dito sa tinatawag na stamen or yung male reproductive part ng flower. Ano ang bumubuo sa stamen? Unang-una ang pinakamahalaga ay yung anther. Sa male reproductive part, parang ito yung testes ng flower. So ang tawag dyan ay anther. Sa loob nito ay may mga tinatawag na pollen sac or lalagyan ng mga pollens. Kasi yung pollen kasi class ay pulbos. So kailangan mo nilalagyan para hindi sila basta-basta masayang or matapon, di ba? Ang tawag sa lalagyan na yon ay pollen sac. Marami yan, pollen sacs sa loob ng isang anther. At sa loob ng pollen sac ay nandun nga yung mga pollen grains. So pollen grains, pero shortcut na lang pollen, parehas lang naman ang ibig sabihin nun. Ang humahawak sa anther, para syempre nasa position siya na tama, ay filament. Merong mga filament class na maiksi at merong mga mahaba. Depende kasi yun sa flower. Ano ang basehan ng haba ng filament? Yung layo ng stigma na papasukan papunta sa ovary. Yung kanina, yung sa female reproductive part. Kaya in this case, gumamela yata itong picture na ito, mahaba yung filament para yung anther ay malapit dun sa stigma ng pistil. Yan. Haba ito kasi kailangan malapit yung anther dito sa stigma. Note class that meron tayong dalawang uri ng flower. Una ay yung tinatawag na complete or bisexual flower. Pag sinabing bisexual, it is a flower with both pistil and stamen. So isa siyang flower, yung female at saka male reproductive parts ay parehas na meron siya. Ang example nito ay yung rose at saka yung gumamela. Yung incomplete or unisexual flower naman ay isa siyang flower pero isa lang sa reproductive part ang meron siya. Either yung pistil
or yung stamen. Kaya kailangan niya yung isa pang flower na nandun yung kabila na kailangan niya. Kabila, ibig sabihin yung, kunwari, kung pambabae yung meron sa kanya, yung isa ay merong pang lalaki. Ganon. A flower with either pistil and stamen. An example nito ay yung mga flowers ng papaya at saka ng cucumber. Yung cucumber sa Tagalog, pipino. So balik tayo dito. Pollination naman is the process of fertilization in or among plants. In kasi yung flower mismo pwede na mag-pollinate ng sarili niya, or among plants kasi syempre sabi ko nga meron unisexual, di ba? So kailangan ng ibang flower na magbibigay ng kailangan ng kabilang flower. Alright, anther. Yung kanina, yung anther, yung may hawak na pollen grain, di ba? So yung anther ay maglalabas ng pollen, kaya nga mahaba yung filament para maabot niya yung anther. So yan, kunwari lumabas na yung mga pollen sa anther. Syempre, siya ay papasok dito sa stigma ng female reproductive part ng flower. So dito sa style, yan yung tubo papasok. So makakapasok na yung pollen hanggang makarating dito sa ovary kung nasaan na naroon yung ovule. At pag yung pollen grain at yung ovule ay nagsama na, nagkakaroon ng parang chemical reaction, makakabuo na siya ng seed or ng buto. So dahil sinabi kong seed or buto, ito ay magiging bunga or yung fruit. Kaya nga 'di ba yung mangoes, una makikita nyo ay ang dami-daming mga flower. Tapos yung flower ay biglang mawawala dahil yung flower ay magiging bunga ng mango. So there are two types of pollination. May dalawang uri tayo ng pollination class. Yung isa yung tinatawag na self-pollination or yung pangalawa naman ay cross-pollination. But it involves the same flowers, okay? Or same type of flower. Yung self-pollination ay involves the same flower or flowers attached to the same plant. Itong flower na ito, maglalabas ng pollen grain, yung anther niya, tapos masasagap ng stigma doon sa flower ding yon. So kapag gano'n na nangyari, self-pollination. Pero sometimes of course, yung pollen grain na lalabas sa anther ay tatangayin ng hangin. So pag tinangay ng hangin, pwede itong lumapag sa ibang stigma ng ibang flower. So kapag yung pollen grain na yon mula sa flower A, tinangay ng hangin at nakapunta sa stigma ng flower B, ang tawag naman doon ay cross-pollination. So ibang flower yung napuntahan ni pollen grain. Nangapit bahay, ika nga. Okay? Pero, yung mga flowers na yun ay nandun lang din sa parehas na halaman. Diba yung halaman pwedeng maraming flowers. So, yun yung sitwasyon natin. So, parang ganito class. In this case, ibang halaman yung kinalalagyan ng flower C. So, sa self-pollination, yung letter A lang yon. Same flower, naglabas ng anther, tapos nakapasok sa stigma ng flower din yon. Pero kapag yung flower A ay naglabas ng pollen, napunta sa flower B o kaya sa flower C, ang tawag naman doon ay cross-pollination. Nagets ba? Very good. So, naintindihan na yung two types of pollination ha. Self-pollination, iisang flower lang. Cross-pollination, dalawang magkaibang flower of the same kind. Or flowers of the same kind na nandoon sa magkaibang plants. Okay? Parehas na uri ng plants. Cross-pollination naman ang tawag doon. Bago tayo mag-proceed, padaanan ko lang to other parts of a flower just in case na nakalimutan nyo na sa mga previous discussion. First one, yung makulay na part, yung magandang part ng flower ay tinatawag na petal. So kapag ang petal ay marami sa isang flower, kumbaga isang grupo siya, halos lahat naman yata group ng petals eh. Ang tawag doon ay corolla. Yung isang piraso ay petal. Pag pinagsama-sama sila sa isang flower, ang tawag doon ay corolla. Yung receptacle class ay yung makikita nyo parang baso sa ilalim ng flower, yung parang humahawak sa kanya. Yung nasa mismong ilalim yun ng flower ha. Tapos doon sa receptacle, meron siyang sariling mga dahon. Kasi yung flower may petal, tapos sa ilalim niya na humahawak may mga parang maliliit na dahon. Ang tawag naman doon ay sepal. Kung yung petal, kapag pinagsama-sama may mga petal at makabuo ng ganito, ang tawag ay corolla. Yung sepal naman na marami sa receptacle, ang tawag naman dun sa maraming yun na sepal ay calyx. So tandaan nyo yan ha. So going back to the receptacle, syempre yung receptacle kung mapapansin nyo, may sarili siyang katawan, maliban pa dun sa mismong tangkay. Diba? Pag tinanggal nyo yung receptacle kasama yung parang katawan niya sa ibaba, ang tawag dun ay peduncle. Ang other term ng peduncle ay pedicel. Yan yung parang katawan na humahawak doon sa receptacle. So, naintindihan sana yan ha. So, buuin na natin yung buong plants. Ano pa ba yung ibang mga parte ng plants dyan? So, of course, alam na natin yung root or roots. Pag marami, ito yung nag-absorb ng water at saka sustansya sa lupa. Tapos yung katawan ng halaman ay tinatawag na stem.
And then yung leaf or leaves or yung mga dahon. Yung mga leaves, mahalaga yan kasi diyan gumagawa ng pagkain ang halaman. Ang ginagamit niyang chemical na nandyan ay chlorophyll. Yung chlorophyll class ang dahilan kung bakit kulay green ang isang dahon. So, the reproductive parts of a stem, root, and leaf. Napag-usapan natin kanina yung reproductive parts ng flower, pistil, at saka yung stigma, at saka yung mga parts niya. Paano naman nagre-reproduce ang halaman gamit yung ibang parte nila, diba? Kasi hindi naman kailangan flowers lang. Meron kasi mga halaman dyan, gulay, na ibang parts ang ginagamit para dumami sila. Isa na din yung stem, nandun din yung root, at saka nandun din yung leaf. Ibig sabihin ng class, pwedeng itanim mo yung stem lang, yung tangkay lang, pwedeng itanim mo yung ugat lang, or pwedeng itanim din yung dahon lang at mula doon ay may tutubong bagong halaman. So, may iba't ibang uri tayo ng halaman na ginagamit yung stem, root, at saka leaf. Number 1 is yung runners. Ang runners class ay ito yung mga halaman na gumagapang, dumadami habang gumagapang. Examples niya ay peppermint at saka strawberries. Peppermint, hindi pa ako nakakita ng ganun, pero strawberries nakakita na ako. So, basta gumagapang, either pataas or pahiga, runners ang tawag doon. Ito naman na sa baba nga nakikita nyo ay tinatawag na suckers. Ito naman yung mga halaman na tumutubo or sumusulpot, umuusli sa isang part ng halaman. Tulad ng pineapple, tapos banana, bamboo rin, yung mga nasa babang part. And next one, we have the bulb. So, ano ibig sabihin ng bulb? Parang bumbilya kasi yung itsura niya. So, mula sa bulb na ito ay pwedeng tumubo ang mga bagong halaman. Kaya nga kung mapapansin nyo sa mga nagga-garden ng ganito, yung sibuyas, bawang mismo tinatanim para tubuan ng mas marami pang sibuyas at mas maraming bawang. And then we have the rhizomes. Ano yung mga rhizomes? Ito yung parang katawan niya ay ugat pero actually katawan niya yung mismong ugat na yon. Doon tumutubo yung mga bagong halaman. Isang example nito ay yung ginger or yung luya. 'Di ba? Kung alam niyo yung luya, yung mismong katawan na yon ay pwedeng tubuan ng bagong halaman. Ang susunod class ay yung tinatawag na tubers. Actually, ang tubers ay mga modified roots. Ang ibig sabihin ng modified ay yung root siya, tapos nabago siya. Kaya nga pag mapapansin nyo yung mga tanim nating kamote, yung sa mga may bukid dyan, yung kamote, actually yung kinakain nating kamote, ugat actually yun. Yung ugat niya, kung mapapansin nyo yung wala pang bunga, may bukol-bukol. Ang tawag dun ay nodes, na unti-unti habang sumisipsip siya ng mga sustansya at mga tubig, tumataba at lumalaki yung mga bukol na yun or nodes at nagiging bunga. Katulad ng potato, ng kamote, cassava, dahil sila ay actually ugat, ibig sabihin, pwede silang itanim at tumubo kasi nga technically ugat sila. Dito naman sa tinatawag na plantlets ay ito yung mga halaman na yung mga dahon nila, kung mapapansin nyo, ay tinutubuan ng maliliit na halaman. Kahit dahon lang siya, pwede mo siyang tanggalin at pwede mo siyang itanim para tubuan ng bagong halaman. Diba? Nakakatuwa? So, with that, napakasimple ng ating topic. Time to try some of your activities in the module. 2 activities ang kinuha ko dito. And take note, some lang po. Hinanap ko dito yung parang siguro malilito ang estudyante or yung parents na nag-a-assist sa estudyante kailangan ng tulong. Dito sa ating main module, yung kulay puti o yung regular module, under what's more, we have activity number 1. Sabi niya dito, describe the parts of the plant listed below and give its description or function by choosing the letter of your answer from the given choices. So, hindi ka naman magdi-describe dito. Hindi ka naman magsusulat ng pag-describe mo. Multiple choice lang to kasi nandun na sa pagpipilian yung mismong description. For example, yung number 1, bulb. So, nasaan sa A, B, C, D, E ang kanyang description. So, piliin nyo lang yung letter of the correct answer sa bawat isang number na yan. Dito naman sa activity number 2, which is still under what's more direction, study each picture below, identify its reproductive part based also on the jumbled letters. Halimbawa, bibigyan ko na kayo ng isang example ha. Number 1, kung irarumble natin ito para mahanap yung sagot, para dun sa number 1 na picture, ito ay runners, di ba? Yung unang diniscuss natin kanina na gumagapang. Tapos dito sa description, give your own description. Kasi pag sinabing give your own description, ay iba-iba tayo ng pwedeng i-express, di ba? In number 1, ang tamang sagot ay runners. Kayo nang bahala dun sa sumunod. Number 2, madali na lang, 4 na letters. Tapos number 3, 4, 5. Balikan nyo lang yung discussion natin kanina. Activity number 3, madali lang ito. Write true if the statement correctly describes the reproductive part of a plant and false
if the statement is wrong. So true or false lang yan, class. Hindi ko binibigay lahat ang sagot kasi I need you to train your minds. Hindi kailangan maging matalino kasi. Siguro in this case, pag-intindi at saka pag-alala ang skill na kailangan nating ma-develop. So sa number 1, 2, 3, 4, 5, basahin nyo lang yan, lagay nyo true, pero parang pakiramdam nyo mali or alam nyo mali, lagay nyo false. Okay? Sa mga estudyante ko na nandyan, letter T, letter F, pwede na yun. Ang mahalaga kasi is yung pag-intindi natin, hindi yung pagsulat. Pero kung gusto nyo mag-practice magsulat para gumanda yung penmanship ninyo, sige, sulat nyo yung true at saka false. Under naman sa Watch New, picture-picture na naman po tayo. Ang sabi dito ay, write the answer in your paper according to the identified parts of the plant used for propagation. Identified parts, parte, di ba? So yung roots, nandiyan na rin yung seeds kasi yung seed is part of the plant kasi natatanggal nga lang ng automatic or ng manual. Ano pa ba? Stem, leaves, yung mga ganon. So bibigyan ko kayo ng example na pagpipilian. Ito, flowers, stem, roots, at saka seed. So, to give you an idea, sasagutan ko yung number 1. Yung number 1 natin ay kamote. So, paano ba dumadami ang kamote? Ito ba ay dahil sa ugat? Ito ba ay dahil sa dahon? Ito ay dahil sa kanyang stem or yung tangkay. Kasi yung tangkay itatanim mo, di ba? Tapos, dadami yung kamote. Right? So, kayo na bahala dun sa iba. Madali lang yan. Lalong-lalo na kung sanay kayo sa bukid. Kaya yung mga estudyante ko, farmers ang magulang at nakikita kong tumutulong. I'm very, very proud of you. Kasi hindi man ganun kataas dito sa Pilipinas ang pagiging farmer. Kasi sa ibang bansa po, may lisensya ang pagiging farmer. Career po kasi yan eh. Pero dito sa Pilipinas kasi hindi ganun ang pagturing, sana magbago. Pero I'm proud of those students na tumutulong at may alam sa bukid because that is a career skill. Pwede yang gamitin at i-develop, improve at umasenso dahil sa skill na yan. So dito naman po tayo sa pivot module. Sa loob nito ay namili lang po ako ng mga tasks na sa tingin ko ay yun talagang hahanapin ng teacher kasi yung iba actually is more on practice activities eh. Pero yung mga specific activities and yung assessment pala katulad dun sa kanilang module mahalaga yung assessment dahil dun kayo susukatin. Hindi ko sinasali sa video yung assessment dahil yun na yung paraan or yung part kung saan ipapakita nyo yung natutunan nyo at na-master nyo para gradean kayo ni teacher. Dito sa pivot module, learning task number 1 ang isa sa mga pinili ko. Study the pictures, name the plant. Okay, name the plant. Identify the part of the plants used for reproduction. For example, itong number 1, napakadali lang nito. Meron ng clue na mga letters, diba? Una, yung P. So, ang sagot ko dyan ay pechay. So, ang nilagay ko, echay. Okay, kaya echay kasi may letter P na po. And then, dito para sa akin ay seeds. Kasi naalala ko, nagtatanim kami ng pechay gamit yung buto ng pechay. Meron palang buto ang pechay, diba? Kasi parang dahon lang yan, tapos may buto pala siya. So, dito naman sa pangalawa ay taro actually yan. Ang hirap ma-identify kung hindi ka familiar sa mga fruits. Gamit lang tong black and white picture pero yan ay taro. At ang pagtatanim ng taro ay yung roots. So yung buong taro ang itanim nyo kasi may roots yan sa ilalim. So kayo nang bahala kung ano itong nasa ibabang ito. Kung mahirap i-identify yung parang bunga sa ibaba, pansinin nyo, tubers to, di ba? Kasi ito yung modified root na yung bunga is actually yung ugat. Tingnan nyo na lang yung dahon at saka yung flower. Tapos, kung mapapansin nyo, bonus na mga letters doon, no? So, yan. That's my challenge for you guys. Okay, now we go to learning task number 2 under pivot module for second quarter grade 5. Ito ay madali lang kasi ito yung diniscuss natin unang-una kanina which is the parts of the flower when it comes to reproduction. So dahil blurry ang image at gusto ko kayong bigyan ng bonus of course para meron na kayong correct answers. Ito yung anther or yung lalagyan ng pollen. Of course, anther is part of the male reproductive part ng flower. Yung filament na sumusuporta sa anther. And of course, dahil nakikita nyo yung number 4 tumuturo doon sa mahabang yon, number 5 doon, number 6 doon. Ibig sabihin yung pinaka nasa itaas ay yung tinatawag na stigma or yung parang bukasan papunta doon sa ovary ng flower. Okay? Dapat dito ako tumuturo. Pag dito ako tumuturo, class, kasi nandito yung monitor kung saan nakikita ko yung nakikita nyo sa screen. And with that, I hope na intindihan nyo ang ating lesson. Ano ba yung mga summary ng ating lesson? Parts ng flower pagdating sa reproduction, yung pistil at saka yung stamen. Tapos, yung sumunod doon ay yung iba't ibang uri ng halaman na gumagamit ng iba't ibang parts nila. Diba? Yung runners, tubers, yung mga ganon. So, with that, we therefore conclude that the reproductive parts in plants na topic for Science 5 quarter number 2
is completed. In this video, completed, but using what we have discussed and what we have learned, ay kumpletuhin nyo na yung activities nyo sa inyong module. Alright? And I therefore conclude that we are done with this lesson for this particular video. This is Sir Z from Sir Z TV Teach, Train, Transform, where I do not just teach, I also aim to make videos for train and for transforming lives. Kaya nga, Teach, Train, Transform. I hope na just in case na kahit paano naman, leave a like for this particular video and share it kung sakali mang malinaw ang pagtuturo ko. Kung hindi man, okay lang kayo mag-comment dyan. Hindi ko mo teacher ako hindi nyo nasasabihin yung mga parang mali dito sa video. So it's okay. In fact, nagko-communicate ako sa mga nagko-comment sa akin ng mga estudyante, saan sila nahihirapan, saan sila nalabuan, at kung ano yung gusto nilang i-discuss next time. On a weekly basis po, kasi actually I'm a teacher broadcaster both in local television at saka national. At some point na television sa ETUlay TV para sa national. Doon naman sa regular weekly online namin is ETUlay Live for Science 8. Pati ETUlay TV, Science 8 po kasi ako sa ETUlay. Tapos sa local television naman ay sometimes, ngayon ay English po ang part ko for kinder, grade 1, grade 2, grade 3. But on the first quarter, I was part of Science 4 and Science 5. And of course, itong aking channel for you guys. So, leave a like, share, comment, no matter what you're going to say, as long as makakatulong sa pag-improve ng ating mga episodes. This is Sir Z saying to you guys that learn as early as now because it's not about the subjects. Ang subject ay para sa training lang ng ating critical thinking skills. Makakalimutan kasi natin yung mga detalye na yan next time. Pero yung na-develop na skills natin sa pag-iisip, sa pag-analyze, sa pag-imagine, sa paghahanap ng solusyon, yan ay dadalhin natin sa totoong buhay hanggang sa pagtanda natin. So stay safe everyone. So for the meantime, Sir Z is saying, class is